So magandang araw mga kadiyo. Kinumpirma ng PNP ang malaking partisipasyon ng isa sa mga tauhan ni ex-Governor Pryde Henry Teves na kinilalang si Nigel Elictona. Si Elictona ay isa sa tatlong inaresto sa isang raid na isinagawa ng PNP Criminal Investigation and Detection Group sa HDJ Bayawan Agri Ventures Corporation, Tulong Compound na pagmamayari ni Henry Teves sa Bayawan. Ayon sa tagapagsalita ng PNP na si Colonel Jean Fajardo, batay sa report ng Special Investigation Task Group, Police Regional Office PRO7, sa bisa ng isa pang search warrant na recover mula sa bahay ni Elictona ang ilang larawan ng pamilya Degamo, sketch ng mapa sa compound ng mga Degamo, ruta patungo sa tinitirhan ng biktima at maging ang larawan ng gate sa bahay ng gobernador. Bukod dito, napag-alaman din ng CITG-PRO7 na isa si Elictona sa mga kasama sa nagplano, nagbriefing at tumulong sa gunmen na may aktwal na partisipasyon sa pamamaslang kay Governor Roel Degamo. Kaugnay rito, naniniwala ang PNP na marami pang dapat na ipaliwanag si dating Gobernador Henry Pryde Teves, hindi lang sa pag-iingat ng napakaraming dekalibring armas, mga bala, IED at pera, kundi maging ang kaugnay sa kaniyang mga tauhan sa pagpatay kay Degamo. Samantala, itinuturing na welcome development para sa PNP ang di umano'y kagustuhan ni Henry Teves na makipagtulungan sa PNP para linisin ang pangalan nito mula sa naturang mga aligasyon. So meron po ako ipapakita ang video mga kadiyo at kayo na po ang bahalang humusga. And please comment down below sa inyong reaction ukol dito, and please pakisupport naman ang ating YouTube channel at ang ating Facebook page. So ito na po yung video mga kadiyo. Sa bisa ng isang follow-up search ng PNP-CIDG, na-recover mula sa bahay ni Nigel Elictona sa Bayawan City ang ilang materyales na pinaniniwalaang ginamit sa pagpaplano sa pamamaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Batay sa report ng Special Investigating Task Force Degamo ng Police Regional Office Central Visayas, nakuha ng mga otoridad sa bahay ni Elictona ang armas, mga bala at granada. Nakuha rin ang ilang larawan ni Negros Oriental Governor Roel Degamo at pamilya nito. Naroroon din ang sketch ng mapa at ruta patungo sa bahay ng gobernador. Una nang naaresto sa Elictona kasama ng dalawang iba pa sa isang raid nitong March 24 sa compound na pagmamayari ni Negros Oriental ex-governor Pryde Henry Teves, kung saan nakuha rito ang iba't ibang matataas na uri ng armas, mga bala, pampasabog at pera na nagkakahalaga ng mahigit sa 18 million pesos. Sa isang press conference nitong Martes, kinumpirma mismo ng tagapagsalita ng PNP na si Police Colonel Jean Fajardo ang malaking partisipasyon ni Elictona sa pagpaplano hanggang sa aktual na pagpatay kay Governor Degamo nitong March 4, 2023. Kung matatandaan po natin na kasama po siya doon sa tatlong nahuli dito nung inimplement po yung search warrant dyan po sa loob ng compound, at siya po ang tumatayo na chief security ng HDJ compound. At base po doon sa report na ibinigay po sa atin ng CITG-PRO7 na ito pong si Nigel Elictona ay may malaking naging partisipasyon po sa pag-ambush po o pagpatay po kay Governor Degamo, dahil may mga na-recover po doon sa kanyang bahay na mga pictures po ng ni Governor Degamo at ang kanyang pamilya, pati po yung sketch po ng mga mapa, pati po yung ruta papunta po doon sa bahay po ni Governor Degamo. At naniniwala po ang SITG na ito po ay nagamit during the planning stage bago po isinagawa ang pagpatay po kay Governor Degamo. At according pa rin po sa SITG-PRO7 na ito nga pong si Nigel na tumatayo nga pong chief security ng HDJ compound ay kasama po sa naging pagpaplano. Nandun po siya sa briefing at kasama rin po siya at isa siya sa mga tumulong po doon sa mga gunmen na may actual participation po doon sa pagpatay po kay Governor Degamo during the casing and surveillance prior po na patayin po si Governor Degamo. Giit ng PNP, marami ang dapat na ipaliwanag ngayon ng dating gobernador na si Henry Teves, hindi lang dahil sa mga nakumpiskang iba't ibang dekalibring baril, mga bala, improvised explosive device at mga pera sa compound nito, kundi maging sa kaugnayan ng kanyang mga tauhan sa pagpatay sa gobernador. Marami pong dapat ipaliwanag po si Ginoong Pryde Teves dahil sa mga lumalabas pong impormasyon, lalong-lalo na nga po ma'am yung nahukay na mga IEDs, mga explosive, mga matataas na kalibre ng baril na ang isang ordinaryong tao ay hindi po pwedeng mag-possess po ng mga ganitong kalalakas na pampasabog. At the same time nga po, yung chip security nga po ng HDJ ay lumalabas na may kinalaman at may malaking partisipasyon nga po dito sa pagpatay kay Governor Degamo ay malaki po ang dapat po talagang ipaliwanag ni Governor, at least ni ex-Governor Pryde Henry Teves. At kagaya naman po ng pangako nga po ng ating SILG, pati na po ng Chief PNP, nabibigyan naman po sila ng pagkakataon na sagutin itong mga isasampang reklamo sa kanila. We will observe due process, entitled po sila dyan. Pero kagaya po ng hiling ng ating SILG na mas magandang harapin po nila ito hindi lamang po kay Ginoong Pryde Teves kundi pati na rin po kay Congressman Arnie Teves dahil one way or another they have to face the music po talaga. Sa kabilang banda, isang welcome development para sa PNP ang di umano'y kagustuhan ni Henry Pryde Teves na makipagtulungan sa mga otoridad para linisin ang pangalan nito sa publiko mula sa iba't ibang aligasyon laban sa kanya. Ayon sa PNP, kung totoo man ito ay malaking tulong anya ito sa mabilis na pag-usad ng investigasyon, lalo pat patuloy ang paghalughog ng mga operatiba ng PNP sa compound ng mga Teves. So mga kadeya, no, nakita yun na yung video. So madaming nakita nga mga armas sa agri venture ni ex-Governor Henry Teves. So good thing mga kadeyo is harapin niya yung mga aligasyon tapos harapin at tutulong din siya sa pag-usad ng kaso nito. And then, bagong issue na naman ito mga kadeyo kasi tauhan niya yung may malaki ding partisipasyon sa pagpatay kay Governor Degamo. So, para dito is welcome development ito sa PNP kasi meron naman silang nahuli na sangkot sa pagpatay kay Governor Degamo. Kayo mga kadeyo, sa palagay nyo mga kadeyo, planted ba itong mga armas na nakalagay kay Henry Teves or hindi? Ano ang masasabi nyo sa video na ito mga kadeyo? Mag-comment down below sa inyong reaction of the video. Maraming salamat po at magandang araw.